Hi guys, it's me, Briggs, and welcome back. Hello guys, welcome back to my channel. Please don't forget to click the subscribe button and the notification bell for you to be updated whenever I upload a video. And for today's video is gagawa tayo ng fruit salad. So itong fruit salad na to hindi yung mga fruit salad ng mga bongga-bongga, no? Yung mga pangmayaman ng mga ano ba. So itong fruit salad, simple lang. So by the way, yung mga ingredients na to, hindi po ito sponsored. So, baka naman, char. So, ayun. And ito lang 2 days gagamitin. So, mixed fruits na siya, diba? So, dalawang 2 days. Ayan. Actually, dapat sa birthday ko to nung November. So, ngayon, hindi. Kasi kailangan ipunin. Hindi gamitin sa birthday ko. So, I suggested na ngayong Pasko. So, by the way, today's December 24. And makikita nyo may bago akong upload, yung vlog ko ng Christmas. So una yun ma-upload, so kaysa dito sa paggawa ng fruit salad. So going back, ang ingredients is 2 days kasi wala tayong fruit salad ng mga ano-ano yung mamahalin ba. So ito kasi may mga prutas na talagang fruits talaga. So kukunin lang natin yung parang juice nito. So meron din tayo, ayan, condensed milk. So disclaimer, hindi ulit ito sponsored. So baka naman, char. So cowbell condensed, kasi mura to, 30 ata. So ayan. And ito cowbell evap, dalawang evap actually, cowbell din kasi mura itong cowbell. Ayan, evap. And itong pera pala na binili kasi ito lang dati yung 2 days na fruit. So yung mga condensed, evap, and itong Nestle cream, ito, tatlo. So pera to, binigyan kami ng auntie ko ng pera, so panghanda. So at least konti na lang, so diba? At least may handa, ang importante, and masaya sa Pasko. So ayun guys, and yun lang, and papakita ko na lang sa inyo, or ewan ko, basta hindi ako marunong mag voice over masyado or papakita, basta I will show na lang kung ano yung ginawa ko sa pag-fruit salad. So ito na siya guys, insert video.
And ayun na nga guys, tapos na natin gawin yung fruit salad, diba? Sobrang dali lang. So, at least ma-upload ko to before New Year. So, pwede nyo na din itong gawin para isahang gastos na lang, like 2 days fruit salad na yun, mixed fruits na yun. So ayan, and ito na po yung final product. So ayan, and nasa sa inyo na din kung gusto nyong lagyan ng cheese or kung ano pa man, pero ito lang po yung version na kaya natin, no? Oo. So ngayon, titikman na natin. So by the way, baka nagtataka kayo bakit isang condensed at isang iba. Kasi maliit lang po yung 2 days and kailangan nating itansya yung sa ano, no, gaano karami yung prutas kasi naman over sweet or sobrang tamis, masobrahan sa tamis, so maging diabetic pa tayo. So ngayon magte-taste test na tayo, no. Ayan. Pero ito, kumuha ako ng isang kutsara, baka isipin nyo para hindi tayo baboy, be. Masarap na siya, promise. Hindi dahil sa ako ang gumawa, masarap na siya. Diba? May sabaw-sabaw na, para na siyang ano. Diba sabi ko, isang tikim lang. Ayun. So, tatakpan ko na ito ang ipapalamig para mamayang gabi pag sapit ng Christmas is ready na siya kainin. So, ayun lang ang ating video guys. Sana nag-enjoy kayo sa panonood. And sana kung nagutom kayo, gumawa na kayo para sa New Year, char. So, ayun lang guys. Thank you so much for watching. And sana nag-enjoy talaga kayo. Kahit puro voice over lang yung narinig nyo, pero ayun. And sana guys, panoorin nyo ang video na to until the end of the video. Thank you so much. And please don't forget to click the subscribe button and the notification bell for you to be updated whenever I upload a video. So, i-follow nyo na din po ako sa aking mga social media accounts down in the description box or after ng ano na to, may outro naman. So ayun guys, thank you so much and hope to see you in my next video soon. Thank you guys, bye! This is Brix Tiguman, annyeong, bye bye!